isa na namang reviewer na sinishare ng member natin dito. Karugtong lang ito at hindi ko alam kung kanino na ito galing kasi yun na nga, matagal na ito nakasave sa cellphone ko. So, hindi ko rin alam kung anong klaseng reviewer ito. Pero ang alam ko ay civil service reviewer ito. Ang sagutan lang natin ay itong 16 and 17. Bali, karugtong ito sa previous na na-upload ko na. Question 13, 14, and 15 yon. Then, ang sagutan natin ngayon ay yung 16 at saka 17. Sa next na video naman ay ito ang sagutan natin itong 18 regarding trapezoid. Ilagay ko lang siya sa ibang video kasi ipapakita ko doon kung maliban sa gamitan natin ng formula niya mismo, ituturo ko rin kung paano na-form yung formula na yon para hindi na kayo mag-memorize ng iba pang formula. So, dito muna tayo mag-focus sa video ito. Dito muna tayo mag-focus sa question number 16 and 17. Now, let's do question number 16. Half of the teacher applicants for a position were turned down on the basis of responses received in the mail. 10 others were eliminated after personal interviews, leaving 1/7 of the total number of applicants for the position. The question is, how many applicants were there for the position? So, let P for the total. P as our total applicants. Half of the teacher applicants, so 1/2 of P. Plus, we're torn down. Then, 10 others were eliminated. Then, leaving 1/7 of the total, so yung P, of the applicants for the position. Ang tanong dito is, how many applicants were there? So, i-total mo sila lahat. Yung 1/2 sa lahat ng applicant, yung sa lahat ng applicants, yung 10 others, ito yon, yung 10 others were eliminated, so included pa rin yun. And 1/7 sa applicant na tinanggap. So, ito na yung equation natin. Let's do solution number 1 kung paano hanapin ang value ng P natin. Solution number 1, i-multiply natin ang buo ng 14. Ang tanong, saan galing yung 14? Ang least common denominator nitong dalawa, yung mga denominators natin, 2 at saka 7 ay 14. Yun ang gagamitin natin pang-divide sa buong equation na ito. So, 14 times P equals 14P equals 14 times 1/2 or 1/2 of 14 is 7P plus 14 times 10, 140 plus 14 times 1/7 or 14 divided by 7, that is 2P. Ipagsama natin ang mga like terms. So, 7P plus 2P equals 9P. Erase muna natin yung ginawa ko. Plus 140. Si 9P dito, i-transfer natin sa kabila. Since pang-add siya dyan or positive number siya, so mag-minus na siya sa kabila. Minus 9P. Another way is, i-minusan mo siya ng 9P sa buong equation niya, so kaya makancel out na siya dito, nandito na sa kabila ang minus P. I-delete muna natin yung ginawa ko. So, yun na nga, pag ma-transfer siya sa kabila, pang minus na siya. Then, i-bring down mo lang si 140. 14P minus 9P, and that is 5P equals 140. Para ma-isolate si P dyan, since itong 5, pang-multiply siya dyan, pang-divide siya dito. So, wala na si 5 dyan. Or, pareho lang, i-divide mo ng 5 ang buong equation para ma-cancel out si 5 dito. So, nandito na sa kabila. 140 divided by 5, and that is 28. So, ang sagot dito, ang total applicants ay 28. Letter C. Uulitin natin para mas lalong maintindihan. Ito ang solution number 1 natin. Paano natin kinuha yung nabuo itong equation.
Itong P, let P be our yung applicants, yung total applicants. Pag sinabing total, kaya i-add mo yung 1/2 sa total, plus yung 10, okay? Plus yung 1/7 sa total, kaya ito yung total. P, let P be our total. Ito na yung equation natin. Ang hanapin natin sa equation ay yung value ng P natin. Ang ginawa ko dito ay nag-multiply ako ng 14 sa buong equation. Saan ko kinuha yung 14? Yun ang least common denominator ni 2 at saka ni 7. 14. 14 times P, 14P, yan na yun. 1/2 of 14 is 7P. 14 times 10, that is 140. 14, 1/7 of 14 is 2P. Then, ipagsama ang mga like terms. 7P plus 2P, that is 9P. Kopyahin si 14P dito. Pag tinatransfer mo dito si 9P, magiging pang minus 9P siya dyan. So this is 14P minus 9P, and that is 5P. While si 140, kopyahin mo lang siya. And then, itong si 5P, para ma-isolate si P dyan, i-transfer mo si 5 sa kabila. Since pang-multiply si 5 dito, pang-divide si 5 dyan. So, 140 divided by 5, the answer here is 28. So, ang total ay 28. Kaya ang sagot dito ay letter C, 28. Now, let's do solution number 2. Pareho lang naman ang gagawin natin, pero doon muna tayo mag-focus sa fractions. Now, instead na P ang gamitin natin variable, A ang gamitin natin. Pareho lang din naman yan. Equals, yun ang total. 1/2 of the applicants, so 1/2 of A. Again, itong ginamit kong variable dito na letter A, pareho lang din doon sa letter P. Depende na kung anong gusto nyo, kung X ba or Y ang gamitin nyo. So, pareho lang yan. Next, i-add natin sa 10 na applicants na na-eliminate. Next, yung 1/7 A. Ang gagawin natin ay ipagsama muna natin ang mga like terms na fractions. So, dito muna yan. Si 1/2 A at si 1/7 A, ano ang least common denominator nila? 14. 14 divided by 2 equals 7. 7 times 1 equals 7. In other words, si 1/2 A ay pareho lang sa 7/14A. Then, kopyahin muna si 10. Next, 14. 14 divided by 7 equals 2. 2 times 1 equals 2. In other words, si 1/7 A ay pareho lang sa 2/14 A. Next, pwede na nating i-add yan. Kopyahin ang denominator na 14. 7 plus 2 equals 9. So, 9/14 plus 10, tapos kopyahin si A dyan sa kabila. Ipagsama na naman natin ang mga like terms. So, si 9/14 ay positive yan siya or nag-add siya dyan, pang minus siya sa kabila. A equals 10. Next, paano mag-minus si A minus 9/14? Take note, si A, wala ka makikitang number dyan. Ibig sabihin, mayroon niyang coefficient na 1. Ngayon, yung 1 na coefficient, hanapan natin ng least common denominator itong dalawa. That is 14/14. In other words, si 1 ay equivalent lang ng 14/14. Bakit 14? Kasi yan yung least common denominator niya. Kasi yung denominator ng isa ay 14. Kopyahin si 9. Tapos pareho na yang may A. Equals 10.
14 na denominator kopyahin. 14 minus 9 equals 5. So A, kopyahin ulit si 10. Ngayon, i-isolate natin si A dyan. So, kung i-isolate natin si A, since itong fraction na to, pang-multiply pala siya dyan, pang-divide siya sa kabila. So, 10 divided by 5 over 14. So, nandito si A na lang. Since fraction ito, kopyahin si 10, si division maging multiplication, reciprocal nito, 14 over 5. So, this is 140 over 5, 140 divided by 5, that is 28. Another way, para mas lalo niyong maintindihan kung nalilito kayo dyan, sulat natin ang ganito, 10. Itong 14 na yan, kung pang-divide siya dito, pang-multiply siya dyan. So, 5a equals 14 times 10, 140. And then, para ma-isolate si a dito, since si 5 dyan, pang-multiply siya dyan, pang-divide naman si 5 dito. So, 140 divided by 5 equals 28. So, pareho pa rin. The answer here is 28. Now, let's double check our answer. So, ang total ay 28 equals half sa 28. 1/2 of 28 plus yung 10 plus yung 1/7 of 28 equals 1/2 of 28 is 14 plus 10 plus 1/7 of 28 or 28 divided by 7 equals 4. So, i-add natin 14 plus 10 plus 4 equals 28. So, equal siya. Ibig sabihin, ang sagot na 28 ay tama. Question number 17. A senior class of 50 girls and 70 boys, a total of 120, sponsored a dance. If 40% of the girls and 50% of the boys attended the dance, approximately what percent attended? 5 times 4 equals 20, plus 7 times 5 equals 35, a total of 55 attended. 55 over 70 plus 50 equals 120. So, i-divide natin 120 sa 55. Kopyahin si decimal sa taas. So, lagyan natin ng 0. 550 divided by 120, that is 4, 0, 8, and 4. Then, this is 7. Then, 0. I-drop mo ng 0. 700 divided by 120, that is 5. 0, 10, 600. So, this is 100. Isa pang 0, 1,000. 1,000 divided by 120, that is 8. Dito na lang tayo. So, itong 0.45, pwede natin na ma-round off. So, 6 na yan. 0.46. 0.46 times 100%. So, 46%. Letter C. Ang bilis. Para maintindihan kung paano ko to ginawa, erase ko muna. Uulitin ko at isa-isahin natin. Ganon pa rin. 50 girls, 40% of the girls. 40% of the girls of 50. Next, yung isa, 50% of the boys. Boys ay 70. 50% of 70. Yan yung sa girls. Ito naman sa boys. Kopyahin si 40% of multiplication yan siya. Times 50 equals yun yung girls. Next, kopyahin si 50% of multiplication, 17 equals yan yung boys. Itong 40%,
0.4 ang equivalent niyan. Si 0.4 times 50 is equals to 20. Para mas madali, yun yung shortcut. Dalawang zero kasi yan siya. Isang zero dito, isang pang zero dito. Percent meaning per hundreds. Yung 100 may dalawang zero yun. Kaya nag-cancel na ako ng dalawang zero kanina at ito lang ang minomultiply ko. 4 times 5 equals 20. Shortcut value yun. Then, so kung i-multiply mo to, isa-isahin natin pag-multiply ha. 50 times 0.4. So 0, 20. Tapos may isang decimal. Mag-move ka ng decimal, kaya 20 siya. Erase natin yan. So, ang sagot dito sa girls ay 20. Dito tayo sa boys, ang 50% ay 0.5 times 70 equals 0.5 times 70, that is 35. Isa-isahin natin. 70 times 0.5. 0, 35. Ang decimal ay isa lang, so 1. Leaving only 35. So, kaya 35 lang. Ang shortcut natin ginawa kanina ay 5 times 7 lang. Kasi may percent sign, meaning yung percentage ay per 100. I-delete natin ito. So, ang total na nag-attend ay 20 plus 35 equals 55. Yan yung total na nag-attend. Ang tanong is, approximately what percent attended? Ibig sabihin, over yung total niya. Ang total ay 50 plus 70 equals, over sa total, 50 plus 70 equals 120. So, i-divide natin si 55 sa 120. Ang sagot natin kanina ay 0.458. Sa choices ay dalawa lang naman sa choices. So, hanggang dito lang tayo. Since 8 ito, i-round up natin si 5. So, maging 0.46. Itong 0.46, since percentage naman ang hinahanap, i-multiply natin ng 100% or mag-move ka lang ng dalawang decimal place to the right at lagyan natin ng percent sign. So, ang sagot dito ay 46. Letter C. Uulitin ko para sa nalilito. A senior class, erase natin muna to. A senior class of 50 girls and 70 boys sponsored a dance. Yan yung total na nag-sponsor sa dance, 120. If 40% of the girls, so 40% sa 50, 40% of 50 is equals to 20 of them. And 50% of the boys, 50% of 70, that is 35, so 35 sa mga boys, attended the dance. The question is approximately what percent attended? Kapag sinabing what percent attended, yan kinukumpara sa nag-attend versus or over sa total. So, ang total nito, bali ang total sa nag-attend ay 55. Tapos lahat-lahat sila ay 120. I-divide na natin yan, 55 divided by 120 na ginawa na natin kanina. Ang sagot dito ay 0.458. Since ang 8 ay more than siya sa 5, mag-round up tayo nitong 5 dito, magiging 0.46. Ang 0.46, i-convert natin into percentage. Mag-multiply tayo ng 100%, or ang pinakamadali ay mag-move tayo ng decimal place to the right, lagyan natin ng percent sign. So, ang sagot ay 46. Kaya, letter C.